Excited pa uwi ng Pilipinas? Hindi alam ang mga documents na kailangan i-prepare? Ngayong araw, sasagutin natin ang isa sa mga tanong or concern ng ating manunood sa YouTube na nagmula kay Angelo Concepcion. Sir Angelo Concepcion. Sabi ni Angelo, tanong lang po, first time ko po kasi uuwi ng Pilipinas from Dubai. Sa business bay po ako nagwo-work as a data entry clerk. Okay. First time ko lang rin po mabibigyan ng free ticket back and forth ng company na pinagwo-workan ko. Ang tanong ko po bilang isang viewer po ng channel nyo, and total marami na rin po kayong natulungan ng mga kabayan na makapunta dito sa UAE, ano-ano naman po ang mga kailangan i-prepare kapag uuwi ng bansa bukod sa ticket and passport syempre? At ano po ang mga documents na kailangan pabalik ng Dubai? Yes! Okay, thank you Mr. Angelo sa panonood ng YouTube natin at sa pag-comment nito. Yeah. So, i-share din namin yung mga experience namin sa inyo. Siyempre, lalo-lalo na si Marcus, kaka-uwi lang ng Pilipinas at kung ano ba yung mga pin-repair niya. So, makaka-relate tayo dito. So, Mark, tingin mo, ano yung kailangan muna na documents pa-uwi ng Pilipinas? Kailangan na documents pa-uwi ng Pilipinas, siyempre, yan na nga, ticket mo, passport, yes. And siyempre, verify dapat ang contract mo. Yon. So, yun yung mga kailangan. Madaling umuwi ng Pilipinas actually. But the thing is, yung pabalik. Kasi may dalawang klase yung umuwi ng Pilipinas. First is, yung magpo for good. Mm-hmm. Second is, yung babalik. From, yun, magbabakasyon lang. At ang swerte ni Mr. Angelo kasi meron siyang free ticket siya. Ticket ng company. Siba yun yung nakakatawa. Kasi most of the time, may mga free ticket talaga is after 2 years pa or a good thing na after year. Eh, baka naman naka 2 years na siya. Siguro. Bakit hindi, di ba? Oo nga, malay mo. Kasi minsan, yearly, annual leave lang. Pero after 2 years. Or, pero depende yun sa company. May mga gandang company kasi na talagang every year. Okay. So, bukod nga dun sa ticket. Passport. Siyempre, kakailanganin natin ng e-travel pa uwi ng Pilipinas. Ito yung mga tao magpo-for good lang. Okay, diretso uwi, walang problema. Pero yung sa mga babalik, additional na contract verification. So, saan nga ba ginagawa ang contract verification? Ang contract verification ay ginagawa dito sa ating Philippine Consulate. Yes, sa mga embassy. Yeah, lalo pag nasa Northern Emirates ka, like Dubai, Sharjah, Corfakan, Ajman, Ras Al Khaimah, okay. Dito yan sa Dubai. Philippine Consulate or MWO. Pero doon sa Abu Dhabi and Al Ain, sa Abu Dhabi ginagawa yung pagbe-verify. Mas malapit kasi. Okay, so sa pagbe-verify ng contract, ano ba yung mga kailangan dalhin? Siyempre kailangan ng contract. Yes, galing sa pinagtatrabahuan mo. At yun is galing talaga dapat sa labor, diba? Labor. And then dun sa pagkuha ng contract, kung hindi mo alam kung saan kakuha ng contract, pwede kang kumuha sa Tashil or else pwede ka rin kumuha sa More application. Nandun so, lahat. Yung labor card mo, no? So, ano pa? So, eto pala, usapang contract, kailangan ang sweldo is nasa standard ni consulate. Like yung basic salary mo, dapat minimum of 1,500 dirhams. Tapos, nakalagay doon kung free accommodation ba, free transportation, free food. Yun, kasi pag hindi 1,500 dirhams ang contract na nandoon, na nakalagay, madalas hindi siya bine-verify. So, bukod sa contract, ano pa ba ang kailangan? WPS. So, syempre, kailangan sinusweldoan ka ng amo mo. Saan nakikita ang WPS? Sa ano rin? More application. So, papakita mo yon. At ano pa mga kailangan documents? Kailangan ng 2 copies ng passport. 2 copies ng visa. Visa. So, once you have all, tapos 2 copies in Emirates ID, once you all have this, sasabit mo sa kanila, tapos i-verify lang nila at magpaparegister ka ng OWA after nun, di ba? Yes. So, after nun, pwede ka nang umuwi ng Pilipinas. At makakabalik ka dito. Makakabalik ka na. Kasi kaya bine-verify yung contract kasi nga para magkaroon ka ng OEC. OEC. At paano naman kuha na ng OEC pag verified na? Sa mga first-timer, kinukuha yun sa Pilipinas. Sa POEA. Pero sa experience ni Mark, saan ko na? Pumunta ako sa POEA. Okay. Pero sabi doon, meron ka na palang OEC. Kukunin mo na lang siya online, ipiprint mo na lang. Ah, so hindi na kailangan pumunta ng POEA talaga. So, kailangan
pupunta ka lang sa link and then ipiprint na lang. Ipiprint na lang. Makikita nyo na doon. Ibibigay na rin nila yung ano, username nyo at password. Yes. Pero kadalasan, nahihirapan sa ating mga kababayan is yung pag-verify nga ng contract. So, ako nahihirapan din ako eh. Kaya nga, kasi guys, ito ang bago ikwento ni Mark kung ano ba yung paano siya nahihirapan kasi akala ni consulate or may mga tamang hinala or talagang totoo naman na ang visa is binibili. Which is tinatawag nilang freelance or working visa. So, kaya doon pinahihirapan or hindi bine-verify ni consulate. Like for example, si Mark, ano nangyari sa'yo at the time na nagpapa-verify ka ng contract? Ako nandun na ako. Okay. Actually, ni-interview na ako. Tinatanong ganyan. Ano mga interview? Yung kasi gusto nilang malaman. Ano yung mga tanong? Tatanong nilang. Pagpunta mo doon, na pagbigay mo ng documents. Dito ka. Ang tanong sa akin kasi talaga ako. Dito ka ba talaga nagtatrabaho? Ganyan. Ilang months pa lang pero uuwi ka ng Pilipinas. Yes, kasi si Mark po pala is parang January nag-start sa amin. Pagkapos after 3 months, dahil 2 years na siya sa ano, nagbakasyon siya ng ilang days lang yun? 3 weeks. 3 weeks pagkatapos after 3 months. So syempre, in a normal company, hindi naman talaga pinapayagan na ganun after 1 year pa or 2 years. So ngayon, nung ganun, so nagtaka sila. Nagtaka sila tapos syempre, saan ako nag-work? Sa Documents Clearing Services. So, alam mo yung parang akala nila binili ko lang daw yung visa ko. Oo, okay. Tapos nung akala nila na gano'n. Pero syempre, ang ginawa, kailangan ko ng proof. Proof. Na ano ako eh, ayaw nilang, ano, na-deny yung ano ko. Dininay nila. So, it means hindi na talaga binerify. Hindi nila binerify. Oo. Oh. Tapos syempre, ang, binigyan ko sila ng proof na mga videos. Oo. Na gano'n ang ginagawa ko. Which is totoo naman kasi nag-work si Mark dito sa atin, sa Alba Balabiad. Pero from ano kasi, alam niyo pumunta kami din ng 7 a.m. sa consulate, nakauwi kami ng 1 p.m. Mga 1 p.m. Which is talaga napakatagal. Parang si Mark ang kauna-unahan. Uh-huh. Ikaw ang kauna-una ang tao doon, pero dahil nga in-interrogate pa siya, tinanong pa siya kung ano ba yung mga talagang dito ba siya nagtatrabaho, hindi ba niya binili yung visa, so pinaghintay ka doon matagal. So, anong mga videos yung pinakita mo doon? Yung mga promotion, kung ano ba itong Alba Balabiad, kung ano yung mga videos na ginagawa ko. So, pinigay mo talaga yung phone mo sa kanila at kinuha talaga nila yung phone mo. Para makita nila yung mga videos sa TikTok. Ah, okay. So, ganyan, kahirap yung pagpapa-verify. Pero pag alam naman nila na totoo yung company, like for example, yung mga kalilang company, Alpha Tay, mga kung ano-ano, ayan, bine-verify. Ang importante, ano? WPS. WPS. Yeah. Actually, dito, kunyari mo, hindi bine-verify yung contract mo dito kasi talagang kahina-hinala ka. May other way na pwedeng gawin. Basta may WPS ka, okay yung mga documents mo, pag nando ka sa Pilipinas, pwede talaga silang punta ng POEA. No. Sa POEA, doon kinukuha ang OEC. Basta meron kang WPS, basta kompleto. Kasi this is based on the experience of one of our staff dun sa isang company. Hindi binerify dito kay consulate kasi nga akala nila binili yung visa pero hindi naman talaga binili. Alam mo yung tipong kahit ano sabihin mo, once na sinabi nila na hindi, rejected na agad. So, mamoblema ka talaga, ano gagawin. Pero, ang inano, siguro ayaw lang, hugas kamay lang dito si consulate na, binili yung visa nito, ayoko tong i-verify. Sige, let the POEA in Ortigas will verify it. May WPS ka naman and everything. So, sila. Pero bibigyan ng temporary lang na makakarating dito, papos dito pa rin daw magpapa-verify. Ulit, parang ganun. Pero nakabalik naman yung tao, nakakuha naman ng OEC. Tapos, ayun, nakarating siya dito. So, yun yung pinaka-nakakatuwa. So, Mr. Angelo, ikaw na magbabakasyon na first-timer. Sana mag-enjoy ka sa Pilipinas. Ngayon, nakikita mo ngayon yung difference ng Philippines at ng United Arab Emirates. Mashallah. So, huwag mo kaming kakalimutan. Bigyan ng pasalubong. Joke lang. Nag-joke siya. Ako hindi. Joke lang din. So, ayan, Mr. Angelo. So, kadalasan sa mga tao na pumupunta doon, umuwi ng Pilipinas, talagang bakasyon lang. Sila. Kailangan na lang ng kailangan na maraming pera. Pera. Kasi, alam mo, lalo na kung first time mo,
Pagkatapos, akala ng mga nasa Pilipinas, sobrang yaman mo na, na napakadami ng pera na nakapagtrabaho ka sa United Arab Emirates or kahit sa ang bansa, no? Eh, ikaw, nung umuwi ka? Marami ka na gastos? Puro gastos din ako. Eh, ganun talaga, pero... Puro gastos dito, gastos doon, eh, syempre. Na-excite ka naman umuwi na bumalik ng Dubai? Sakto lang. Hindi naman yung... Syempre, namimiss mo rin yung mga tao sa Pilipinas. Oh, parang maiyak-iyak ka dun. Ay! Para lang. Hindi, ganun talaga. Isa-summarize lang natin, Mr. Angelo, kung uuwi ka ng Pilipinas at for example, mapo-for good ka, walang masyadong kailangan, passport, ticket, and e-travel lang. E-travel, kailangan din niya ng ano, pwede na siya mag-register ng 3 days before your flight. Yeah. Ganun din pabalik ng Dubai. 3 days before flight, kailangan nakaregister ka na sa e-travel. Sa pabalik, kailangan meron kang... OWA, OEC, pagkatapos, syempre yung visa mo, yung passport mo, at pagpapunta ka na dito at may OEC ka, meron kang tax refund doon sa Philippines. So parang magkano yun? Nasa 550 pesos ibabalik sa yun. Hindi ka na magbabayad ng travel tax. Actually, yung mga kababayan natin na babalik ng ano ng UAE, meron na silang line. Kung meron ka na. Oo, yung for mga OFW. No, meron ka na dito sa ano. So, mas madali na sa tawag nga sa kanila ay ano, balik manggagawa. Parang gano'n. Yes, balik manggagawa. Feel na feel mo na, Mr. Angelo. Pagiging OFW. Na pagkatapos mag-tourist visa at nakahanap ng trabaho. Basta, actually, yun nga, bawal naman kasi talaga maghanap ng tourist ng mga... Tourist, pagkatapos maghahanap ng trabaho dito, bawal talaga yun. Pero sa mata ng UAE, pwede siya kasi nga, di ba nga, pag tourist ka, pas nakahanap ng trabaho, bibigyan agad employment visa, okay lang. Pero sa Pilipinas, ang pinakakailangan kasi talaga dyan, for you to be a legit OFW, kailangan mo ng OWA. OWA and OEC. So, kailangan mo talaga magpa-register. So, sa hinababa ng panahon na nandito ka, nawala ka nun, ikaw na manonood ka, tuwi ka ng Pilipinas, kailangan magpa-verify ahead of time. May 2 ways pala ng pag-verify ng contract. Meron din online. Hindi, pag-schedule muna. First schedule. Is, magpapa-appointment ka, kaso sa appointment is sobrang tagal, parang siguro the whole year is full na siya. So, hindi ka makakuha. So, siguro kung ngayon nakakita ka ng trabaho, gusto mong pa-verify ang contract mo soon, ngayon pa lang pumunta ka na doon sa Philippine Consulate. Oo, hindi siya pupunta. Pumunta ka doon sa website ng Philippine Consulate para magpa-verify. Ay, para kumuha ng schedule para magpa-verify. Para doon sa date mo na yon pupunta ka na lang doon. Every Monday lang siya, tapos 600 slots. Every Monday lang daw, tapos 600 slots. So, ganun lang. Pero depende pa rin sa schedule na, Ronel. Depende pa rin sa schedule. So, every Monday. Second is, pag meron ka ng ticket, pupunta ka doon a day before your flight. Which is, syempre medyo hassle sa'yo for pag a day before flight ka talaga magpapa-verify ng contract. Kasi kailangan lumaaga ka. Kailangan, kompleto documents ka. What if yung iba pupunta doon, hindi pala kompleto documents. Pabalik-balik ka pa. Pabalik-balik ka pa. Pamasahe pa. Kaya kung nakikita nyo sa mga videos na talagang ang haba ng pila, tapos ang nangyayari pa, pinaghinalaan ka pa na freelancer ka or binili mo lang yung visa mo, hindi ka pa maano. So, sasakit pa yung ulo mo, uuwi ka na lang, namumblema ka pa or else dahil hindi na-verify yung iba, pinapa-reschedule ang flight kasi natatakot umuwi kasi nga, syempre, baka hindi na makabalik. Napakadaling umuwi. Ang mahirap is bumalik. Kaya ngayon, yung mga bumili ng visa dyan, naka-working visa, na freelance visa, madalas, hindi nakakabalik. Or ayaw na muna umuwi kasi nga, ang problema is yung verification. So, kaya ako sa inyo, mas okay yung schedule. No? Schedule na agad, tapos kailangan talaga verify the contract. Para pag umuwi ka ng Pilipinas, hayahay ka na lang. Yes, wala ka na ibang iisipin. I-enjoyin mo na lang yung ano mo doon, bakasyon. Magpapaprint ka na lang. Yes, ilang printout pa lang kailangan? Kailangan mga 2 to 3 kasi minsan kinukuha ng airline yung
OEC pagkatapos isa. Okay, and also, kunyari mo sa mga tao namang hindi na, walang time, like for example, something happened, very urgent, na uwi na lang ng Pilipinas, wala nang time magpa-verify dito sa consulate. Like for example, ay, namatayan, hindi na kinaya, ngayong araw, diretso na dun sa Pilipinas, kasi ganito, biglaan, or something happened, na kailangan talaga umuwi, pwede naman magpa-verify yung, kunyari mo, any kaibigan or any, kung sino man na pwede niyang utusan dito, basta may WPS, bibigyan lang niya ng authorization letter na may pirma niya, and all the documents will be given to that person, tapos yun yung pupunta doon. Pwede. Ayan. So, para ano lang, para ma, kung biglaan lang talaga papos gusto niya hindi niya wala siyang time magpa-verify, pwede 'yon. Okay. So, Mr. Angelo, kung nasagit namin yung tanong mo, edi thank you pala sa comment mo na ganito kasi syempre ano, curious ka rin eh kasi kailangan mong bumalik din. Ayun. Saka ang daming ano, ang daming kababayan natin na same scenario na kasi kadalas Dubai nga is napaka-easy pumunta dito as a tourist pagkatapos kadalasan naghahanap ng trabaho, naging normal na dito pero hindi legal. Pagkatapos ito yung mga scenario nila na ano yung gagawin nila, ano documents ang kailangan pabalik. Okay? So sa mga manonood namin dito, kung meron pa kayong mga comments or gusto malaman, ating sasagutin at aalamin para sa inyo. Syempre kami din, kunyari mo hindi namin alam yung mga documents na ano, i-research namin, magtatanong tayo, aalamin natin. Pero itong ganitong tanong na mga documents, kasi based on our experience to it, na sa staff, and then yung mga umuwi ng Pilipinas, pagkatapos, ayan, at least nalaman mo na, and Mr. Angelo, thank you ulit, at mag-enjoy ka sa bakasyon mo sa Pilipinas. Okay? So, thank you so much, guys, at yun lang, bye!